Everyone, welcome back to my channel. This is Fiel Castillo, and for today's video, tuturuan ko po kayo magluto ng spaghetti. Special spaghetti po ito. So, tara po, samahan niyo po ako. Para po sa mga ingredients, kailangan nyo po nito.
So guys, eto na po. Titikman na po natin yung niluto nating spaghetti. Ayan, yan po siya. Titikman po natin kung masarap siya or hindi. Yan, i-mix po natin siya ng ganyan. Then, yan, titikman po natin siya. Panalo. Sarap talaga, sarap. And so that's for today's video and hope you like it and leave a comment to my comment box. Thank you so much for watching and God bless you all.